What's up? Pag nga pala dina-download nyo yun, ayan nyo lang magbukas yung SolidWorks. Ayan, yun natin, download nyo na. Parang ayan nyo lang, tapos nyo lang kayo dun, tapos assembly. Ayan, balikusa na siyang malalagay dito, diba? Baligagawin nyo lang is setup. So, unang yung tatandaan, yung pinaka-base, eto, ang tawag dito. Lower saddle. Yung lower saddle daw, may isa. Sa upper saddle, isa. Cap screw, isa. Tas, tig-dalawang nuts. So, yun. Hanapin natin si lower saddle. Kumbaga, ito yung magiging base mo eh. Kung magiging base mo si screw, eh, pwede naman, kaso lang, mahirap eh. Kasi yun pa yung mismong hindi gumagalaw, kaya yun. Then, insert component, upper saddle. Ayan. Tas may ulit na ay para hindi magulo, i-try natin i-mate agad. Para click natin tong face na to, tas to. Tas ito, tas ito, para magpantay siya. And then nakadikit siya, naka-close siya dito. Dali, click natin to. Yun, nagsarado na siya. And then lagay na natin yung mga screws niya. Insert component ulit, tapos yung screw. Yan, dalawa. So yun, nawala na yung negative. Insert component ulit, screws. Yan. Yan, bali insert na natin doon. Click natin tong gilid na to, tapos yung gilid na to. Ay, hindi mo pala siya makiklik kasi mate mo muna pala. And diba, tapos click nyo. Paano ba ito? Patakin muna natin. Ayan, kumbaga nakalubog siya. Ay, tumagos. Nakalubog siya, di ba? Click na, click natin to, tong face na to. Tapos ito. Ayan, click natin tong face na to kasi dun yung pinakasagad niya. Then, ito yung dulo niya din. So yun, ganun lang. Tapos insert na natin si screws. Si nut pala. Ayan, click natin dito. Tapos insert component, click natin yung nut. Boom. Siguro kaya may negative, naiikot natin siya. Ayan. Naiikot natin pala. Baling gagawin natin Kung gusto nyo ng masyadong perfectionist. Ganun. Tanggalin natin itong underdefined. So, click natin to, and then ito. Ay, mate muna pala. Ganyan. Ibubuksan ko. Oops. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting into my head. One look in the mirror, don't like what I. Ayan. Click natin etong face na to. Meet natin. Tapos click natin to. Ayan. Hindi na natin siya naangat kasi nakadikit na doon. Hindi na natin siya naiikot kasi pantay sila dito. And then yun, click natin ito, and then itong parang cylinder na to. Mate muna pala natin. So yun, nakakalimutan ko yung mate. Yan, bali pumasok na siya. Bali may size tayo dito na 5mm. So yun, 5mm. Nagagalaw pa natin siya, di ba? So, click natin tong face na to. Layout, tas smart dimension natin. Sabi dun sa problem, sa kinokopya natin yung pinakataas nung screw, di ba? Ay, nung nut. And then yung face nung lower saddle. Ah, 5mm daw. Pala. Sorry, nakalimutan ko na yun. Ayan, mate natin. Tas click natin yung face na yon, tapos click natin yung face nung lower saddle, and then ito ba yun? X natin to. X. Ayun, nakalimutan ko na. Wala kasi ng kuryente. Ayan. Yun. May distance pala siya. Click nyo pala to. Eto. Balik i-click nyo yung face. Click nyo yung face na itong nuts na to, and then yung face ng lower saddle. Tapos 5mm. Ayan. Tapos check natin. Ganun din ang gagawin natin sa isa. Mate. Tapos click natin yung face nung nut. Upper face. Then click natin yung ayan. Tapos may lalabas dito. Ito. Click natin tong distance. Tapos ito yung angle. Lagay natin is 5. Check. Yun. Okay na. Bali, kung gusto nyo mag fully define, gawin nyo lang. Pigilan nyo siyang umikot. Okay, pagpantayin na natin to. Ayan. Good. Tapos ang gagawin natin, save lang natin. Tapos eto, lagyan nyo lang para may idea kayo sa mga parts na nalagay nyo doon. Tapos ito, ang ginagawa ko kasi, nilalagay ko sa desktop. Eh, para kita ko agad siya. Kasi, kung sisave mo lang agad, baka maligo pa. Tapos magtagal ka pa sa oras. Tapos save mo lang, 4 yan. 4 yung parts mo. 4, bali 5, tapos kasama yung assemble, pag-assemble mo ng so yun, okay na.